nagtataka lang ako, pre. Pero sa tuwing ako nagre-remit ako ng pera ng asawa ko, kinukulang yata eh. Ewan ko saan niya ginagamit. Natanong mo ba ang asawa mo, pre, kung saan ba niya ginagamit yung pera niyo? Ewan ko, pre. Hindi ko pa talaga matanong sa kanya kasi kapag sa tuwing ako nagtatanong ako sa kanya, lagi kami nag-aaway, nagtatalo. Di ka sa atin, mga maayos, pre. Hirap naman, pre, palagi tayo nagtatrabaho. Wala tayong abot, walang pera, hindi natin alam kung saan napupunta. Titignan ko mamaya, pre. Kasi wala naman dito siya sa bahay. Ewan ko saan napupunta. Minsan nga, umuwi, hapon na. Ewan ko saan galing. Marco, nakita mo ba si Bulket? Ewan ko, pre. Hindi ko alam. Asan na ba yung tao na yun? Ang laki pa naman ng utang nun sa akin. Hayop talaga to si Bulket. Mamaya ka lang. Kilala mo ba si Bulkit, pre? Bakit, pre? Nagagamot daw yun, pre. Pero mga babae lang yan, pre, ang ginagamot niya. Talaga ba? Oo. At saka, yung babae, pre, pagpasok sa kubo niya, pre, normal yung nilakad lang, pre. Puro paglabas, pre. Ganyan na, pre, oh. Ganun ba? Oo. Bakit mo na asawa ko, pre? Doon sa asawa mo. Hindi ko gumalawan mo na doon. Yan, tagal mo naman, kainis. Ako pa ito nang hiram sa'yo, tapos ikaw, bakal-bakal mong dumating eh. Ang juicy mo Ano yung naman. hiram ko? Naghahanap pa ako ng pira. Hala, ano ba yan? 1,000 lang. 1,000 lang, pahiram mo sa akin. Kung magpapahiram ka lang, Wow. kilakihan mo naman. Ikaw na naman. Ikaw pa ang ipahuram na ako. Tapos, Ano ka ba? Maraming pera ganyan nga. ka? May trabaho asawa mo. Ako wala akong trabaho. Pahiram nga lang. Ang dami pa akong sinasabi. Dagdagan mo dun. Baka meron pa namang savings yung asawa mo. Mamaya. Saan na ba yan? Ano ka Kainis naman? naman to. Bigay mo nga yan sa akin. Kainis naman to. Kainis. Kailan 1,000 lang. Aha! Ha? Niloloko mo pala ako? Nandito ka pala? Ha? Wala kaming ginagawa masama. Walang yaka, hayop ka. Naghuhulam lang siya ng pera Hayop sa kayong dalawa. akin. Nagmulam lang ako, pero... Inahas mo ang ating asawa. Dahilan mo ng yaka. Ang yaka. Bitawan mo ako. Bitawan mo ako. Bitawan mo ako. Walang yaka talaga. Walang yaka talaga. Hayop ka. Ang yaka dalawa. Hayop ka. Wag! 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 Wag!